Panalo! Atras. Hawakan mo silang balay siya. Tara. Ay, kunin ko yung barbecue din. Pwede naman. Tayo anak. Tayo.
Hello guys, what's up? So we here at Lingayen, Pangasinan. So galing kami ng Baguio. Then of course, ako nakamotor, si Mrs. naman gamit niya si Colette. Kasama namin ang kay mga kids. We here at Remy. Siyempre, Nanay Remy, ang aming favorite place pag pupunta kami ng Lingayen. Dito kami kumakain madalas. Favorite namin dito is yung fried dito at saka bangos, sisig bangos. Okay. Favorite ni Happy pa. Alakay mo sa Chloe yung ano. Yes, parang sa foreign year. Akin na yung rice muna ka na. Careful ah, mahulog sa'yo. Naghahangal ang isang katulad ko. Say, hindi ka
So guys, and good evening sa ating lahat. So ayan, so dito na kami nag-set up ng aming tent. Tinanong muna namin kung allowed mag-tent dito. So pinayagan naman tayo ng mga officers dito. Actually may 24 hours naman na nagro-robbing dito, PNP saka gwardiya dito sa may Lingayen Baywalk. So sa lahat ng mga gustong mag-overnight dito, katulad namin, so safe pala dito dahil may mga nagro-robbing dito o may mga gwardiya. Saka may mga PNP dito. So papakita ko guys ang setup namin dito. Tara. So guys, ito nga pala ang aming setup. No, okay na yan. Hindi na namin inopen yung awning kasi medyo mahangin-hangin. Baka madaling araw bigla lumakas ang hangin na punit lang. Sayang. Yes. So ito yung aming simpleng setup. Of course, ang aking mga kids nandito. Then later dito na mga bininisis. Sila pala yung ito gamit nila. Ito yung gamit nila ng aming misis, si Colette. Ako naman si Berto. So nagmotor ako papunta rito sa Pangasinan, dito sa may Lingayen Baywalk, para masaksihan natin yung pailaw nila rito. Of course, ang aking wife. Stay. So up. Wag banda ron, dito lang tayo. Delikado, malakasang alon. Wag na dyan, delikado na dyan. Ano, malakasang alon. Tingnan mo yung yung... Oo. Diba? Tapos lang tayo. Sauna! Good morning naman, good morning. Good morning! Ana, lupa natin. Welcome to Lingayen Beach. Nakakamiss dito Upo na kayo, upo na. Dito lang, wag dyan, dito lang tayo. Dito lang. Cheska, what's up? Cheska. So yan guys, good morning sa ating lahat mga kamusta panalo. Siya nga pala, bagong gising, kanina lang, then diretso na kami nag-swimming of course, para mas masaya. Papakita ko guys dito kung saan kami today. Nag-overnight pala kami dito sa may Baywalk at Lingayen Beach, Pangasinan. Napakaganda po. You know, wow! Nakaka-relax talaga pag dagat. Dito naman yung klima, okay lang. Medyo mainit-init ng konti. Hindi tulad dati na sobrang init. Sa Baguio naman pala today, sobrang lamig naman ngayon doon. So, bakasyon muna dito saglit. So kain muna tayo guys ng dito, tawag din nila dito is Pares at Arroz Caldo Goto. Tara, let's go. What's up? Ang ubos agad Sino nakaubos agad? Mukhang kilala ko, sino nakaubos agad
Tumalikod nga lang siya mismo sabi ni Kambal. Oo, nasaan siya? Oh. Ate Chloe! Ate Chloe! Ate Chloe! Shh! Bigyan mo ang water din. Kuha ka dalawa. Hi Kambal, what's up? Oh, good morning muna Kambal. Josh, kulog. Kulog sa kasikidlat. So kumakain kami ngayon ng arroz caldo at mami. Sabi ko sa Baguio wala ito eh. Oh, wala sa Baguio to. Only in the ano lang to, dito lang sa may Baywalk at Lingayen Beach, Pangasinan. Okay, be careful ah. Pinahingi ko yung pandesal eh, pero meron pa isang balot dyan. Andiyan o, andiyan o. Man natin. Kay misis na super ganda at super bait. Bait. What's up, Kambal? Pag may pera. Panalo! Sauso! Sap. Kaya bigyan mo na ako. Ibigay mo na. Ang Christmas mo. Panalo! Panalo!